10 surprising na bagay na unattractive para sa mga lalaki. Welcome back to Pinoy Mind Tips. Today's video is something every woman should know dahil pag-uusapan natin ngayon ang iba't ibang mga bagay na ginagawa ng mga girls na unattractive para sa mga lalaki. Ano ba ang mga ito? Habang ginagawa mo ang lahat to attract men, it may surprise you to learn that some of your actions and behaviors can actually have the opposite effect dahil mayroong specific things guys find attractive. At aalamin natin ang lahat ng yan today. Kaya naman make sure to watch until the end of the video, lalong-lalo na sa huling ilang minuto dahil sigurado kaming masusurprise talaga kayo. There are things girls do na minsan hindi na-realize na imbes ang goal nila is to look attractive sa mga lalaki o to draw near to them, they are actually acting in a way that drives men away. Para maiwasan ang mga pangyayaring ito, gumawa kami ng isang research about dating tips, some love advice, how to be attractive, and of course, dating advice for women para malaman kung ano ang mga bagay na dapat iwasan to avoid being labeled as unattractive to men. Heto na ang 10 surprising na bagay na unattractive para sa mga lalaki. Number 1. Being a gossiper. According to psychology, gossip can be defined behaviorally as informal evaluative comments about people who are not present. At minsan gustong-gusto ng mga girls na magkwento sa kanilang mga boyfriend o kakilalang lalaki ng mga latest rumors, scandals, and stories tungkol sa kanilang mga kaibigan o pamilya, pero ang hindi nila alam, ito ay isang major turn-off sa mga lalaki. Ang tingin kasi ng mga lalaki tungkol sa isang babaeng gossiper o naninira ng ibang tao ay may mababang tingin sa kanyang sarili. Ito ay marahil sa tingin ng mga boys, ang mga babae ay pinipiling magkwento ng mga failures and scandalous behaviors ng ibang tao as a way to give themselves a boost or feel better about their own lives. Kaya naman sa lahat ng girlfriend o babae na nanonood, iwasan na maging isang gossiper. Number 2. Wearing too much makeup. Sa panahon ngayon, ang normal lamang sa isang babae ay maglagay ng makeup para mas maging attractive tingnan. At wala din namang masama doon. Pero ang sobrang paglagay ng sobrang makeup ay nakaka-turn off na para sa isang lalaki. Hindi mo kailangan maglagay ng sobrang makeup para magmukhang maganda sa harap ng crush or boyfriend mo dahil mas gusto ng mga lalaki na makita ang totoong pagmumukha mo. At isa pa, hindi rin magandang tingnan para sa isang lalaki kapag sobrang ganda mo kapag may makeup ka pero magkalayong magkalayo kapag wala ka namang makeup. Hindi mo kailangan ng too much makeup dahil ang lalaking totoong magmamahal sa'yo ay mamahalin ka kahit ano pa man ang itsura mo. Hindi namin sinasabing masama ang paglagay ng makeup. In fact, maganda nga ito. Pero ang sobrang makeup naman ay hindi talaga magandang tingnan. Less is truly more when it comes to makeup's role in attraction. Bago tayo magpatuloy, please like and subscribe for more psychological tips and tricks. And feel free to comment down below kung alin sa mga tips natin ngayon ang nakikita mong dapat mong baguhin sa iyong sarili to attract a real man. Kaya stay tuned and don't forget to turn on the notification bell to keep you updated for new uploaded videos. Number 3. Wearing too much perfume. Maraming mga babae ang naglalagay ng perfume in order to be sexy and desirable. At lalo na ngayon na napakarami ng advertisement na makikita na kapag naglagay ka ng too much perfume ay lalapitan ka talaga ng mga lalaki. Totoo nga ba ito? Well, ayon sa ilang mga lalaking nakausap at na-interview namin ay mas pinipili nila ang mga babaeng hindi umano naglalagay ng perfume. Research have determined that a woman's natural scent can be a powerful thing upang ma-attract ang isang lalaki at hindi na kailangan ng too much perfume to get the attention of the man they want. Pero wala namang masama sa paglagay ng perfume at minsan nakakatulong din naman ito para mas maging presentable tayo pero siguraduhin lang na tama lamang ang nilalagay na perfume sa katawan para hindi maging too much sa amoy at tingin ng ibang lalaki. Number 4. You have a lot of facial piercing. As evolutionary biologist Marcus Rantala explained to Scientific Nordic, facial attractiveness has a significant impact on overall attractiveness. So ang tanong, nakaka-attract nga ba ang pagkakaroon ng maraming facial piercing? One study found that both women and men with piercings were rated as less physically attractive than those who did not have any piercings. At yung mga taong may maraming piercing sa iba't ibang bahagi ng muka ay mas nagiging unattractive pa at nakakatakot tingnan. Well, hindi naman talaga nawawala sa ating mga Pinoy na gusto nating magmukhang cool o attractive sa ibang tao at minsan sa tingin natin ay ang paglalagay ng mga bagay na ito sa ating ilong, tenga, dila o iba pang parte ay magandang tignan pero unattractive talaga ito para sa isang lalaki. Simplicity is beauty. Number 5. Being normal.
According to a study published by the Journal of Creative Behavior, the most appealing or attractive to men included playing sports, taking spontaneous road trips, performing in a band, and taking artistic photographs. Ito umano ang mas pinipili ng mga lalaki kasi para sa kanila ay mas cool talaga tingnan at makasama. Hindi rin naman ibig sabihin na kapag hindi ka marunong ng kahit na anong sports o hindi ka marunong kumanta o tumugtog ng instrumento ay hindi ka na magiging attractive. Ang point ng message namin dito is that seeing people follow their passions and instincts is sexy. Kaya naman trust your gut and let your heart lead the way. Number 6. Having no life. Kahit pa nasa masaya at mutually supportive relationship ka, may mga panahon talaga na gusto nating mapag-isa o makasama ang mga kaibigan natin. Lalong-lalo na ang mga boys na may everyday bonding talaga sa kanilang mga kaibigan bago pa man kayo nagkakilala. Kaya naman as a general rule, guys will want some space to breathe from time to time at wala itong kinalaman sa'yo o sa relationship ninyong dalawa. Sadyang ganyan lang talaga ang isang lalaki. Magiging unattractive ka para sa isang lalaki kapag nag-demand ka ng 24 hours ng oras niya and can't find a way to occupy yourself when he's not around. As relationship expert Sean Horn, PhD, explains, I like to think of it this way. I love eating cake, but I can't eat it 24/7. Bilang isang tao, ay kailangan din natin ng panahon para sa mga kaibigan at pamilya natin. At lalong-lalo na para sa ating mga sarili. Go out with friends, take a fitness class, or watch a show that you love habang ang boyfriend mo o ang lalaki sa buhay mo ay ginagawa naman ang mga bagay na kailangan din niyang gawin. At pagkatapos, chill together and share your experiences. Number 7. Having no purpose or ambition. Walang sino mang matinong lalaki ang magkaka-interest o magkakagusto sa isang babaeng walang ambisyon o walang ginagawa sa kanyang buhay. It may sound painful pero totoo yan. It's unattractive to listen to someone explain how lost they are if they don't have a plan to get back on track. At isa pa, kapag hindi mo alam ang gusto mong gawin sa iyong buhay, ay mas nagiging unstable at unattractive kang tingnan para sa isang lalaki, lalo na kapag ang lalaki ay may vision talaga o may pangarap na magandang buhay. Mas attractive pa din sa isang babae kapag may clear direction ito at may matinong trabaho. Kaya naman bilang isang babae ay kailangan mong alamin ang mga gusto mo sa buhay at i-pursue mo ang iyong dreams and ambitions. Number 8. You always agree with him. Sa maniwala ka man o hindi, always agreeing with a man can be a major turn-off. Kapag natatakot kang magsabi ng mga opinion mo o natatakot kang mag-disagree sa lalaking kasama mo dahil ayaw mong magkaroon ng conflict o away sa inyong dalawa na baka maging dahilan para mawala siya, well, sinasabi ko sa iyo, ang lack of openness, honesty, and authenticity ang totoong dahilan kung bakit nawawala ang isang lalaki sa buhay mo. Being able to express your true self and feelings is what helps to strengthen your connection. At ito rin ay nakakatulong upang magkakilala pa kayo ng husto. Kapag kasi hindi ka honest sa relationship niyong dalawa, lalong-lalo na sa simula ng inyong pagsasama, darating ang araw na lalabas din ang totoong ugali niyo at possible pang maging dahilan ito ng paghihiwalay. Kaya naman ang sekreto para mas maging attractive sa isang lalaki is to be true to yourself. At isa din ito sa mga paraan para mahanap mo talaga ang lalaking magmamahal sa iyo ng totoo kung sino ka and not the person you think he wants you to be. Number 9. Too much confidence. Gustong-gusto ng mga lalaki ang mga babaeng may tiwala sa kanilang mga sarili at nakikita nila ang halaga nila. Pero dapat din nating ilagay sa ating mga isipan na ang sobrang confidence ay nakaka-turn off din. Wala namang masama sa pag-share ng mga accomplishments mo bilang isang babae o mga bagay na kaya mong gawin, but too much of showing off is a major turn off talaga para sa mga lalaki, lalong-lalo na kapag lagi kang nagkukwento ng mga kwento tungkol sa iyong sarili. Ang bottom line naman ng puntong ito ay dapat sakto lang ang confidence natin at huwag nating isipin na mas magaling pa tayo o mas attractive pa tayo kaysa sa ibang tao. Mas naa-attract pa din ang mga boys sa mga girls na humble pero may mga malaking nagawa sa buhay. At ang huling surprising na bagay na unattractive para sa mga lalaki ay number 10, being a party girl. Kung iniisip mong mas nagiging attractive ka dahil lagi kang go lang ng go sa lahat ng bagay at lagi kang nakikita sa iba't ibang lugar at iba-iba ang iyong kasama, well, sa totoo lang, nagkakamali ka.
halos lahat ng matitinong lalaki ay umiiwas sa mga babaeng may ganitong ugali dahil madalas sa mga babaeng party lang ng party ay nagiging reckless, nakakagawa ng mga bad decisions at laging nalalagay sa mga masasamang sitwasyon. Wala ding masama kapag tayo ay lumalabas paminsan-minsan para alawin ang ating sarili at makasama ang mga kaibigan. Pero kapag wala ka na sa lugar o lagi ka nalang pumupunta sa kahit anong party at nakakalimutan mo na ang mga bagay na mas importante, nagiging unattractive ka na para sa isang lalaki. Mas pinipili pa rin ng mga matitinong lalaki ang mga babaeng simple lamang at hindi gaanong mahilig pumunta sa mga parties. At dyan nagtatapos ang ating video tungkol sa 10 surprising na bagay na unattractive para sa mga lalaki. Kung nakarelate ka sa istorya natin ngayon, ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong nangangailangan ng tulong upang maging mas attractive at makaiwas sa mga maling bagay na ito. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching and God bless!